Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a Feel Good Friday. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo. Shout out sa mga salon, sa mga barbershop na malakas pa rin ang kitaan ngayon. Ibig sabihin, meron pang mga tirang mga sweldo, yung mga tao, di ba? Yung mga nakakuha ng aginaldo, nagpapaparlor pa rin hanggang ngayon. Correct. Di sana all. Sana all kumikita ng extra, di ba? Kahapon galing ako sa barbershop. Ang lakas pa rin ng ng kitaan nila. Ang dami pa rin nagpapagupit. Sabi nila, sarado na dapat kami ng alas 7 pero alas 9 na bukas pa sila. Di ba? May mga ganyan talaga, may mga moments na ganyan. Kaya namnamin po ninyo yan. Correct. Kasi pasasan pat mauubusan din po ng pera yung mga tao. Dapat peak season Correct. Ipagpasalamat po natin yung mga ganyang klase mga peak season. Kasi yan yung mga na-notice ko parang pagdating na mga alas 9 ng gabi, syempre mainit na yung ulo. Mga hindi pa nakakain, nalipasan na ng gutom, hindi pa nakaihi. Kasi sunod-sunod ang dami. Pero huwag ka mag-alala. Diba? Dadating din ng panahon na maraming pahinga. Yung sasabihin mo, kailan ba may dadating na customer? Yan. Yung kapag kami pumasok na isang customer, 5 kayong tatayo, diba? Darating din yan. So habang hindi pa, namnamin din. Alam nyo po, importantitious na sa bawat araw na dumadaan, namnamin po natin kasi hindi natin alam kung hanggang kailan lang ito. Naging malungkot. Which is true. Totoo. Totoo pala yung wala palang forever. Lahat nababago. Oo nga. Lahat posibleng mawala. Correct. Lahat ng meron ka ngayon ay posibleng mawala. Diba? Halimbawa, yung nirereklamo mo, nakakapagod naman ang daming tao. Talagang ihi lang ang pahinga, Totoo. Inom lang ang pahinga, Tama. dighay lang ang pahinga. Yung literal na dighay lang ang pahinga. Sa sobrang dami ng customers ninyo. Pero darating pala talaga yung time na mawawala sila. Correct. Hahanapin mo naman yung mga customers na yan. Hahanapin ng katawan mo yung pagod na nagsiservisyo ka. Kaya habang nandyan pa sila, ibigay mo na. Tama. Diba? Itodo mo na. Yes. Diba? Kasi malay mo, last mo na. Hindi naman sa nananakot. Hindi, pero totoo, diba? Ang dami nating nababalitaan na gano'n na parang nakakagulat na ito na pala yung huli. Ito na pala yung last ko na pala to. Di sana kung alam kong last ko na to, di sana tinodo ko na pala. Or sana ipinakita ko na pala yung pinaka the best ko sa klase. Kasi last klase ko na pala, di ba? Yes. O kaya ipinakita ko na ng todo yung pagmamahal ko dito sa taong to kasi last na beses ko na pala siya makikita. Pagka kasi ganun yung mindset natin lagi na last ko na to, kahit nega siya, kung iisipin mo, negative yun eh. Parang ang nega naman ito, puro lang iisip last na to, di ba? Lasasan kaya kita, sabi diba? nila. Ang nega-nega mo. Laslasan kita ng tagiliran dyan eh. Diba? Kumbaga parang nakakanega isipin na what if it's my last day in work? Or what if it's my last day in school? Or what if it's the last day na makakasama ko doon taon to? Kahit nega man siyang pakinggan. Pero kapag ka naiisip mo na, paano kung huling beses ko na lang itong mahahawakan? Huling beses ko na lang siya mahahagkan? Diba? Hindi ba't ito todo mo? Correct. Hindi ba't magpa-performance level ka? Kasi last na eh, di ba? Parang ganun. Tama. Isipin natin yun kasi wala talagang forever. Akala natin meron, pero wali pala. Kumbaga, hindi naman sa hindi sa pagiging negatibo. Bigyan mo ng taning yung buhay mo. Hindi, totoo. Magbigay ka. Kasi tingnan nyo, di ba? Makakasabi. Yung mga, halimbawa, yung ilang pasyente sa hospital na binigyan ng taning ng mga doktor na ay posible pong tumagal na lang siya for 6 months. Di ba? After 6 months, posible. Kumbaga, kinokondisyon sa madaling salita. At yung pag nalaman natin yung taning na yun, di ba't yung buong 6 months na yun, ninanamnam natin? Correct. Talagang gusto natin kasama natin ang lahat ng mga mahal natin sa buhay. Gagawin na natin yung gusto natin. Tinatanong tayo mismo ano pa bang gusto natin. Totoo. Kasi ibig sabihin, minamaximize natin yung buhay natin sa loob ng 6 months na yun. So parang ganun din. What if huling linggo mo na to? Tama. Anong gagawin mo? Tama. Diba? Kaya ako Gagawa ka pa ba ng talaga masama? ako mamaya. Hindi ako gagawa ng masama
naman, magsasamyo pa ako mamaya with extra cheese. Di ba? Negative kung iisipin. Pero kung titingnan mo on a positive note, di ba? Parang sige, i-maximize ko yung oras na to. Wala akong sasayangin na bawat minuto, na bawat oras na gagawa ako ng masama. Correct. Lahat mabuti na. Para kung buhay pa man ako next week, at swerte. Kung bawian man ako ng next week, at least alam sa gates of heaven na nakagawa ka ng mabuti. Na itinodo bago ka mo. tumawid, bago ka nawala sa mundong ito. Oo, correct. At saka, mabuti man lang kung kung ang iniisip mo is yung sarili mo lang na mawawala eh. Oo. Yung mga ibang tao sa paligid mo. Yes. Paano kung last niya na, 'di ba? Ayaw naman natin na last niya na pala na day sa earth or last na time na mo na pala siya makikita tapos inaway mo pa. Totoo. Binastos mo pa, 'di ba? Ninakawan mo pa, chinismis mo pa, minarites mo pa, 'di ba? Last niya na pala. Dadalhin mo yun na medyo matagal na panahon na parang alam ba 'yan? Hindi man lang ako nagkaroon ng chance na mag-reach out sa kanya, na mapatawad siya or na magkaayos kami. Tama. Ganun. Di ba yung halimbawa, yung mga mag-resign sa trabaho, hindi ba yung last few days nila doon sa company na yun, ang bait-bait nila. Oo. Uy, yung dati mo, hindi mo naman kinukumusta, nakasamahan mo sa trabaho, sinasabihan mo na ngayon, di ba, na uy, pag nawala ako, kahit anong message tayo, coffee tayo, In other words, nag-e-effort kang kumustahin yung tao, kausapin sila. Totoo. Samantalang in an ordinary day, hindi mo naman ginagawa yun eh. Dahil nga nalaman mo, last few days mo na sa Correct. kumpanya na yan, nag-e-effort ka na. So gawin natin yun every day. Tama. Diba na kumustahin din yung workmates mo. Sa bahay, kumustahin mo yung kasambahay mo. Correct. Kung may kasamaan ka ng loob, huwag mo nang patagalin. Yan. Nakakapangit pati yan. May mga kalala ko, ang nananatiling tsaka eh. Oh. Puro sama ng loob. Totoo yun. Kaya alam niyo po, ang sama ng loob, nagre-reflect yan sa sama ng itsura. Kasi match sila, di ba? Hindi totoo, di ba? May orang madilim. Yung parang, ang dilim ng aura niya. May ganun. Tapos, meron din namang aurahan na parang aliwaliwanag. Pag may ganun na pag nakikita mo siya, it's always a bright glow of light. May ganun. Kasi yung aura niya deep within, masaya. Yes, at lumalabas yun ng Lumalabas natural. yun, correct. Kusa. Sa true. Di ba tinan mo yung mga problemado. Ang lakas din nila makahawa kasi nakikita natin sa mukha nila. Tama. Nakasimangot. Sa lubong lagi ang kilay. Yes. Never nang ngumiti. Correct. Ang pangit nilang tingnan, di ba? Tingnan mo, pag tumingin ka sa pangit, pumapangit ka rin. Nakakahawa kasi yun eh. Ako, hindi ako to nagtatatabi dyan. Charot. Although minsan... Sa mga mega na tao, di ba? Although minsan, partner, kapag ka tumabi ka sa pangit, gumaganda ka. Maganda din paminsan yung ganon. Nakakatulong din naman pala. Nakakatulong. May ambag. Ganon. Depende. Oo. Pero totoo yun yung pangit na pakiramdam mo, lumalabas yan sa itsura. So kailangan na maganda laging pakiramdam natin, gumawa ka ng kabutihan, nakakaganda ng kalooban yun. Tama. Di ba nakakaganda nakakagaan sa loob yun at nakakaganda rin sa mukha yun. Yes. Totoo po yun. Yung kaninang topic natin sa tambalan, yung pagpapaganda, meron nagsabi, at oo nga, ipaalala lang natin na kung wala nga extra budget sa pagpapaganda, diba? Ang pagandahin na lang ay ang ugali, Yes. ang kalooban, diba? Nakakatawa man siyang isipin, diba? Pero sa totoo lang, bumawi ka naman doon. Kasi kung wala nang ang itsura, wala nang ang ganda, diba? Ang sama pa ng ugali, diba? Parang ang dilim-dilim na. Tama. Ayaw natin dikitan yung mga taong ganyan. Toxic yan. Diba? Pero kung mabait ka, diba? Talagang mas maganda yung loob mo. Hindi ba't parang ang sarap mo rin kasama? Sa truth. Diba? Kumbaga parang lagi kang niyayaya ng mga tao. Yes. Diba? Uy, masayang kasama yun eh. Oo, correct. Magaan siyang kasama eh. Oo. Hindi siya pabigat. Yung parang kapag kasama tong taong to, kahit pangit ka. oo. Kasi maganda yung sinasabi natin, maganda kalooban mo eh. Basta masaya siyang kasama. Basta in other words, mga kabisyo, ang punot dulo ng tambalan, kung kulang ka sa ganda-gandahan mo yung ugali mo. Diba? hindi ka gagastos doon. Hindi, walang gastos doon. At masarap malilibre ka pa. Correct. At masarap sa pakiramdam yung ganon. Totoo diba? yun. Sabi na isa nating tambalanisa nagtatanong, Dear Nicole and Chris, tambalanisa since 2008. Woohoo! Ang saya-saya ko po dahil may woohoo talaga, partner. Woohoo! Yan. Ang saya-saya ko po kasi hindi lang po kayo napapakinggan, napapanood na din po kayo. Ako din po ay avid na fan ng Spotify. Speaking of mga pag-ipon-ipon, paano nga po ang tamang pag-iipon? How do I even start? Where do I begin? Sing it, Nicole. Where do I begin? Tuto. Sing it, Nicole. At gets natin agad. Lumang-tao din to, no? Ayan paano po ba ang pag-iipon? Where do I begin? Sing it, Nicole. Please help. God bless. Yan. Okay, mag-ipon.
Parang kami nga, hindi namin nagagawa yun. Paano ka pa na Okay, wait lang, partner. I'm busy. Naghahanap ako ng next question. Naghahanap ako ng susunod na pag-uusapan kasi hindi na namin ma-apply sa mga buhay namin. Tapos, sa ipon, wala sa'yo pa? kaming masabi. Paano? Dear Nicole and Chris. Binago talaga. O, ganito na lang. Maipon ka bang tao? Well, Kasi kung ang sagot mo ay yes, and then you give I'm them... the perfect person, di ba? Yes. Hindi ako maipon na tao, pero ang asawa ko ay maipon na tao. Oh, okay, Yun. good. So, good. pwedeng posibleng makuhanan natin ng tips tips siya, di ba? Ayan, Ikaw, partner. papasukin ng ating special guest. May special guest. On Ang cue. ating- Ang ating special guest Ang ating for resource today. speaker, Yes. please come in. Oo, please. Have a seat. Charot. Ikaw, partner. Hindi ako maipon. Oh, Hindi so, ako maipon. kaya medyo para tong hihingi ka ng advice tungkol sa love sa isang taong kahit kailan hindi pa nagmahal. Parang ang hirap, di ba? Although, meron siguro siyang perspektibo na masasabi. Ibang na hindi pa namin na-apply. Ikaw, bakit hindi ka maipon? Or bakit hindi ka nag-iipon? Nag-iipon naman ako pero hindi, parang feeling ko kung mas itotodo ko siya, mas makakaipon ako. Okay, Oo. okay. Kasi sa sinasabi mo, makakaipon ka. Hindi ka nakakaipon kasi ginagastos mo. Oo, ginagastos Gastador ko. ka. Kasi naniniwala ako, paano kung last day ko na to? Medyo YOLO ko eh. Oo, ganyan. Correct. Ako Tsaka, din ganun may ganun, ewan ko ba partner, meron kasi tayong mahirap po kasi kapag dalawa lang ang pwedeng maging mindset ng isang taong hindi lumaki sa yaman. It's either, yun nga, I deserve this, laging ganun, 'di ba? Or dahil nga hindi ako lumaking mayaman, kailangan makapag-ipon ako para maramdaman kong yayaman din ako. So, parang dun ka, ganon. sa una? Doon ako sa una. Always, sa una mong binanggit. Always, partner, healing my inner child. Parang ganon, parang may ganon na, hindi ko nga ito naranasan dati. Tapos, nahahawakan ko siya ngayon, pwede ko siyang gawin ngayon. So, bakit hindi ko siya gagawin? Oh. Ganon. Pero kung halimbawa, babaguhin ko yung mindset ko sa, hindi, mas kailangan na mag-ipon for the better, rainy days, mga ganyan, feeling ko mas makakaipon ako ng mas malaki. Feeling ko lang naman yun kasi in the first place, ang tanong dito, may iipunin po ba? 'Di ba? Ang daming tanong, pero sa totoo lang, kung gusto may paraan. Totoo kung yan. ayaw, maraming dahilan. Katulad nito. Sa disiplina mo yan, kabisyo kahit ano sabihin namin, kung wala ka naman talagang disiplina sa sarili mo na mag-ipon, wala kang willpower, di ba? To save your money. Hindi talaga mangyayari kahit gaanong karaming libro ang basahin mo, gaanong YouTube content ang panoorin mo, at gaano karami ang sabihin namin. Kung wala naman sa puso mo ang pag-iipon, di ba? Hindi rin mangyayari ang lahat. Nasa disiplina mo yan, kabisyo. Ako hindi talaga ako nag-iipon kasi kilala natin sarili natin eh. Ako kilala ko sarili ko. Na kapag meron akong pera, kung saan lang din mapupunta yan. 'Di ba? So kaya wala ako naiipon. Okay. So hindi talaga ako nag-iipon kasi kung saan nga napupunta. Saan yung mga saan na yan? Ang hirap no kapag nilista mo, maiisasakit ulo mo eh. Ine-enjoy ko lang siya kung saan sa madaling salita. Paano nga kapag may rainy days? Ay, ganun Alam talaga. mo, hindi Tapos naman yung rainy days. Oo, hindi dapat, sa madaling salita, hindi kami yung tamang taong tanongin Wala kang dito. Wala makukuhang kaming ambag. Wala kaming ambag. Tingnan mo, may pag-amin si partner. Hindi ako nag-iipon talaga. Kung saan siya May gusto mong napupunta. hinga ng payo. Oo, kami talaga ha. Wala akong di ako nag-iipon. Oo. Wala. Kaya minsan So, pag nangungutang sa akin. Paano nga yung rainy days? Gusto ko lang bigay yung mensahe na to sa mga mukha man Kaya po gusto kong kaming ipaliwanag. mukha man kaming nakaluluwag-luwag. Nakapagdadamit ng maayos-ayos. Yan, diba? Yan, para sa kaalaman ninyong lahat. Kasi minsan pag nakita, ay may hosting na naman sila, kumita na naman ng pera, ay may bago silang endorsement, ay may TV guesting, ay may hinawakang produkto, bayad na naman sila. Ganito lang, para sa dagdag kaalaman, hindi po lahat ng hinahawakang produkto ay may bayad. Yan. Una. Pangalawa, hindi po lahat ng hinahawakang produkto ay malaki ang bayad. Yan. Pangatlo, hindi po lahat ng hinahawakang produkto ay nagbayad na. Yan. Diba? Bottom line, huwag niyo pong iisipin na lagi kaming may pera. Di ba? Dahil sa maraming pagkakataon, wala po talaga kaming ipon. Kasi nga, ang rason kung saan
yan napupunta. Diba? Hindi namin alam eh. Saan kaya napunta talaga yung pera na yan? Alam mo kasi Alam mo, may nga- hosting naman kami to, pero saan napunta talaga to? Kasi nga partner, ang 1,000 kapag ka nabarihan na, wala na yan. Diba? Hindi pong pumunta lang naman ako ng mall, pero pagbalik ko sa bahay, ba't wala na naman yung wallet ko? Sana naman napunta yan? Mabilis kasi maubos ang pera eh. Diba? Sa totoo So, lang. talaga Kaya, naiipon. kaya ka minsan kapag ka tinatanong ko na asawa ko, saan napunta yung ganyan? Sabi Oh. ko, hindi ko rin alam. Oh, Kasi diba, syempre una, kumain tayo. Magkano Oh. kumain? Oh. Humingi ka na, naglambing yung anak mo sa ganito. Deserve Oh. niya naman. Before you know, kaya hindi mo pwedeng kwentahin. Ang hirap eh. Kaya kung saan-saan ka rin. Kaya kung saan-saan din napunta. At feeling ko naman, yung kung saan-saan naman, yun, hindi naman siya napunta sa droga. Hindi naman siya napunta sa masama. Yung justify talaga natin. Kasi nga kung gusto, may, May paraan. paraan. Kung ayaw, katulad namin ni partner, maraming dahilan. Sa bagay, totoo naman eh. Oo. Napunta naman sa sa maayos na paraan ah. 'Di ba? Yung mga pera natin nag-enjoy naman pare-pareho ah. Diba? Kaya Oo. ako yun yung lagi ko katuwiran sa asawa ko eh. Kaya minsan ang ginagawa niya ganito. So, instead na, let's say, kunyari may mga bayad sa amin na cheque. So, instead na ang ibibigay niya sa akin, kunyari ay cash, ang ibibigay niya sa akin yung cheque. Kasi wala kasi- akong choice kundi i-deposit yun. Oo, tama, Hindi ko kasi tama. hindi ko na yung cash deposit ko siya. Okay. Ganon. So, yun yung parang mga ways niya, parang, kasi halimbawa, Pag pera kasi nahawakan mo, alam na ng asawa alam mo. na mabilis. Kasi medyo maluwag ako dyan, ibig sabihin, kapag sinabi, kailangan bumili ng ganito, alam mo sabihin ko, hindi, may pera akong hawak. Diba? Yun yung point ko. Ang point ko lagi, partner, ang 500, ang 1,000, kapag nabarihan yan, wala nang value yan. Kasi, mapupunta na, kunyari, lalo pa, sinukli sa'yo, barya, edi kakalat sa kakalat sa bagelya mo. Kaya ako may coin purse, partner. Oo. Every time, hindi na lalagyan ng barya yun, partner, kasi nakakalat sa bag. So, pag nakakalat na siya sa bagelya, wala na siyang value. Kasi na siya, coins na lang siya for me. 'Di ba? Parang ganun. So, ang ginagawa niyang paraan, teka ha, kailangan ka ipunin ha. So, ang gagawin niya, ang ibibigay niya sa akin, cheque. Kasi para wala kang choice kundi ipunin, 'di ba? Hindi mo siya magagastos. Cheque, ganun. Unless, magrereklamo na ako. Sa tuwing may hihingin sila, ganyan, sasabihin ko, ay, wala eh. Iniipon ko kasi. Paano? Di tayo nagsamgyup. Oo nga, di masaya ang buhay. Diba? Di malungkot. Ganon. Kaya doon sa kabisyo natin nag-message. Wala ka mapapala sa amin pagdating sa pag-iipon. Hindi kami magandang Hindi kami. impluensya Kung meron pagdating man- sa pag-iipon. Kung meron man, partner, kung talagang meron, ako at least sa dynamics ng pamilya namin, kung meron mang nag-iipon bago gumastos is ang iipunin healthcare. So para sigurado't garantisado ano't ano man ang mangyari, may madudukot for healthcare. Kung may magkasakit, tama yun. Yun talaga non-negotiable At sa amin priority yun yun. kasi talaga Priority. dapat. Pero ito yung sinasabi kong para dun sa nakikita ko talagang magaling mag-ipon, yung envelope system. Maaaring lumaman siyang pakinggan pero it's actually very helpful. Yung envelope, Ano yung system. envelope system? May sariling envelope para sa travel. May sariling envelope para sa tuition. May At sariling nilalagay yung envelope. cash talaga. Oo, ganyan. ATM. Oo. Cheque. End of the year, wala na. hindi na magagana. So, ganun. cash. Okay. Magkano Oo. per envelope? Depende sa pera mo. Okay. Kasi nga kung gusto may paraan, kung ayaw maraming dahilan. So kung halimbawa, naka-receive ka ng let's say 5,000 pesos para madali lang ang computation. Sa totoo lang yung 5,000, ang bilis gastusin yan. 'Di ba? Pero kung magdidisiplina ka, kasi nga kung gusto may paraan, pwede ka maglagay ng 500 sa ganito, 500 sa ganyan, 500 sa nakaipon ka. Oo. Tupad Alam na lang nyo, yung gastusin mo. Mahirap ang mga ganitong klase ng usapan sa mga taong gastador. Correct. Kaya ulitin namin bago matapos ang tambalan segment na ito, hindi po kami ang perfect Yan. na taong tatanungin. Makipag-usap ka doon sa kuripot, alam Correct. nila yan. Makipag-usap ka dun sa talagang yung alam mong yung kaya niya namang bumili pero hindi niya binibili. Yan. Nananatili siyang mahirap yung yung outlook niya, ganyan. Huwag kami, mga kabisyo. Maling tao. Mali. Muli ako po si Nicole Ala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!